Good morning guys, kain tayo. Ito po ang breakfast namin. Ramen. Mag-chopstick ko no. Yan. Ramen guys, sarap. Saan ka ba talaga? Parang ano? Parang hindi masyadong sabaw sa akin. Hindi rin si Jaren. Professor! Yung na! Pumunta ka sa dam! Kaya ko na sabaw. Hang. Siyempre, Siyempre. ramen eh. Maraming pinasama. Japanese ramen. Kailan bang ramen mga? Ha? Alam ko pag ramen mga? Hindi, meron spicy, meron din yan eh. Ito yan lang itong nabili ko kasi spicy. Ito ang video crap na tinutukoy ni Takada sa message niya. Oo, alam ko. Mag-hi ka? Hi. Professor! Professor! Dahil hindi siya sumasagot. Tingnan niyo yun. Ganun kataas yung lumot. Crab stick.